Yes. Hi guys, I'm here now in Aljub from Hail. I have installation here coming. This area good area. Ito, magandang tanawin dito. Aljub now. 4 na oras ang biyahe namin patungo dito para mag-install. Oh my god, yan o, ang ganda ng place dito guys. Yan o. Ang ganda. Isilang ka sa mundong ito, aking tuwa ang magulang mo. Two was three here. This planting here, good design this. Perfect. This is Aljub guys. Now I'm here Aljub. And then next Sakaka. Oh my goodness. Yan guys, dito kami sa Aljub. Ganda yung design nila dito guys, oh. Maraming puno. Tinaniman talaga ng mga puno. May triple sa tabi. May pusit sila nakatabi sa puno guys. Papasok sa Aljub. Papasok tayo sa sentro ng Aljub guys. Ito entrance pa lang to ng Aljub. Pinapaganda nila yung entrance nila, oh. Tungo sa nila, city ng Aljub. Guys, ganda guys. Kita nyo? Kita ko. Ang ganda. Kitang kita. Daming dinidevelop nila na lugar. Ang laki yung dinidevelop nila. Yan guys, may design sila. Sa Aljub yun, oh. Ito na yung Aljub guys. Ano ba yan? Bagong develop na yan. How many kilometer balance? 11 kilometer. Huh? 11.
new develop ko. This area. See? Sorry. This is gasoline. Plantation nila sa gasoline, guys. Problem that guy. He's direct. Okay. Gasoline, guys. Yan. Plantation ng mga gasolina, guys. Ball plant. This is ball plant. Saudi Aramco. No? Yes, yara. Ito guys, may ano sila dito guys, oh. Kapihan sila guys. Malaking ano guys. Nagaya ng mainit na tubig. Yun. Hot water. Check. Dito na kami sa Aljub guys. In 800 meters at the roundabout, take the second exit onto King Khalid Road. Malapit na kami sa ano, trabahoan namin na ano, mag-i-install kami ng Sensormatic alarm system. Guys, same straight. Yeah. Exit the roundabout onto King Khalid Road. Continue on King Khalid Road for 4 kilometers. King Khalid Road. Ito yung King Khalid Road. All is gone. All is bright. All
wants to tell her everyone. May camera. Maliit na traffic light pero may camera. Enjoy. Nandito na kami sa Aljo. Papasok na kami sa trabaho. Palapit na kami ng palapit sa Nadi Pharmacy. In 600 meters, your destination will be on the right. Nadi Beringer. Yan o. Now go. Nadi is here. Your destination is on the right. Dito na kami sa Nadi, guys. Nandito na kami sa Nadi, guys. Yan. Nasa Nadi na kami. Trabaho muna kami. Yan talaga ang buhay, guys. Work muna bago enjoy. Kaya thank you, guys, sa mga nakasubscribe dyan. Salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe na kayo. Search nyo yung YouTube channel ko, Jerry Villamia Vlogs. Thank you. And please subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video i-upload. Thank you, guys.